Noong bata pa ako, simple lang ang buhay namin sa probinsya. Wala masyadong loho pero puno ng saya at pagmamahalan. Hindi man marangya, ramdam mo ang ginhawa sa preskong hangin at mababait na kapitbahay at mga alaala ng pagkabata na hindi kailanman mawawala. Tuwing umaga, sabay kaming nagigising sa tilaok ng manok at tunog ng walistingting ni mama habang naglilinis ng bakuran. Ang lolo ko ay gising na ng alas 4 ng madaling araw habang si papa naman ay maagang umalis papuntang palayan. Tahimik lang sila pero alam mong puno na dedikasyon at pagmamahal ang bawat galaw nila. Ang bahay na tinitirhan namin noon ay bahay pala ni tatay sa side ni papa. Tatay pala ang tawag namin sa lolo namin. Malapit lang ito sa malaking ilog kaya't palagi kami nagkakasama-sama ng mga pinsan at kaibigan para maligo roon. Kapag Sabado, kahit nakalipat na kami sa ibang barangay, bumabalik pa rin kami sa bahay ni tatay. Para na rin kasing tradisyon iyon ang pagsama-sama tuwing Sabado parang pista ng alaala. Tuwing tanghali o hapon, pumupunta kami sa bahay ng pinsan ko para maglaro ng Chinese garter, jackstone, lata, holin, gulong na motorsiklo, tagu-taguan at kung ano-ano pa. Buong araw kami naglalaro, tumatawa, naghahabulan at nagkwikwentuhan. Ang saya-saya naming lahat. Walang iniisip na problema, puro saya lang. At dahil malapit lang ang bahay ni tatay sa malaking ilog, tuwing may bagyo at bumabaha, umaabot ang tubig hanggang loob ng bahay. Pero hindi kami natatakot dahil sanay na kami. Hindi rin kami kailangan lumikas, hindi katulad sa ibang lugar. Sa totoo lang, masaya pa nga kapag bumabaha dahil siguradong may masarap kaming ulam. May huli sa tubig, may sabaw na mainit at sabayan mo pa ng kwentuhan habang umuulan. Hindi matutumbasan ng kahit anong bagay sa lungsod. Ngayon, tuwing inaalala ko ang mga panahong iyon, napapangiti ako. Hindi man marangya ang buhay, punong-puno ito ng mga bagay na hindi kayang bilhin ng pera, pamilya, kapayapaan at kaligayahang tunay.